Nito lamang nakaraang linggo ay nagdeklara ang lokal na pamahalaan ng Quezon City ng pertussis outbreak sa lungsod. Kasunod ito ng naitalang 23 kaso mula January hanggang March 20 at 4 rito ay nasawi. Karamihan rin sa mga apektado ng naitalang kaso ay mga sanggol na nasa 22 days to 60 days old. Pero ano nga ba ang pertussis? Ang pertussis o tinatawag ring whooping cough ay isang highly contagious na respiratory tract infection. Ang mga taong mayroon nito ay karaniwang nakararanas ng matinding pag-ubo na may kasamang halak. Dahil dyan ay sama-sama nating alamin ang iba pang impormasyon tungkol sa sakit na ito at pakinggan ang libreng telemed na ihahatid namin dito lang sa Sinidoc. Kaugnay niyan ay makakasama natin si Dr. Cynthia Huayo-Wico, isang pediatrician upang bigyan tayo ng libreng telemed tungkol sa pertussis o pertussis dito sa Pilipinas, o whooping cough. Good morning, Doc. Welcome back dito sa Rise and Shine Pilipinas. Morning, Doc. Magandang umaga. Okay, Doktora, maaari niyo po bang mas ipaliwanag pa kung ano ba itong pertussis o whooping cough? Ano yung sanhi po nito at sino po yung madalas na tinatamaan ng sakit na ito? Yung whooping cough kasi, sa practice namin, hindi na kami masyadong nakakakita. Kasi nagkakaroon tayo ng immunization kasama siya doon sa DPT, diphtheria, pertussis, tetanus na injection. Pagka nagkakaroon ka ng ganyan, ang unang namin Doktora? tinitingnan is nagkakalagnat, talagang gumaganon. Yung talagang yung sinabi kanina nung intro natin, no? Talagang Doktora. Okay, medyo napuputol po yung ating linya ng communication. Again, Doktora, maaari niyo po bang pakiulit yung inyo pong sinabi dahil medyo may konti pong disruption sa ating line of communication? yung pertussis kasi ay kasama dun sa injection na binibigay sa atin kapag ka tayo ay 2, 4, 6 months, tapos may booster. Tapos kung hindi nagpapa-injection, doon nagkakaroon ng pertussis. Ang pertussis kasi ay tuspirina. Pag sinabi mong tuspirina, ito ay yung talagang umuubo ka na naluluha ka na pagkahaba-habang ubo. Pagkatapos, ang yung ubo na parang lalabas na yung kaluluwa mo, yung hirap ka talaga sa dibdib mo. lalabas na yung ituwak ko, lahat na lang kinain mo. Actually, hindi siya nasusuka, kaya lang talaga terribling ubo. Yung hindi lang, kundi mga 20 beses na gano'n. Pero Doc, productive po ba yung cough o unproductive? Meaning may plema po ba kayong, di ba may ganong ubo parang May makatilang? Or yung isa parang Hindi siya maplema. dry Hindi siya maplema eh. Parang hinahagod mo yung daanan ng plema para kuhanin mo yung plema, pero wala ka namang makuha. Parang It's asthma. very severe. Pagka narinig mo, pertussis na nga yan, okay, or tuspirina. Hindi gaya ng ubo ng pneumonia na talagang may dahak ka. Ito wala kang idinadahak eh. Parang nagda-dry up, pero ang dami mong plema. Yun pala yun, ano? Okay, Doc, paano ito nakakahawa at paano kumakalat itong pertussis? At gaano kahaba yung period na nakakahawa po pag sakaling isang tao ay meron po nito? Nakakahawa siya between 7 to 10 days pag na-expose ka. Actually, dapat we cover our cough kasi pag magkakatabi lang tayo, talagang nagkakaubo na eh. Nahahawa ka na. Tapos it takes about 7 to 10 days. Sabi nila, maski na 21 days, pwede pa rin mag-manifest kung nahawa ka ng mga mikrobyong droplets na lalanghap mo pagka umuubo ng katabi mo. Kaya dapat, pag umuubo tayo, nakatakip tayo, kaya pag umuubo na, layuan mo na yung tao. Ayun na nga. Ganon, di ba? Tama si Doktora. Sana natuto na tayo nung lumipas na 2 taong pandemya. Pero Doktora, ito, ano yung mga sintomas naman patungkol yung dapat abangan o tignan ng ating mga kababayan pagdating dito sa whooping cough? Una, natakot ka na kasi baka na-expose ka na. So abangan mo na kung ikaw ay lalagnatin. Pangalawa, sa susunod is meron kang una sipon. Yung sipon na yun kasi is parang baralo lang ang inom mo. Tapos after that, yung paroxysmal cough na talaga at
At pagkatapos yung convalescent stage na matagal hanggang mga 1 to 2 weeks, yung iba nga 10 to 21 days. So yun ang nakakatakot. Itong mga stages na to, nagkakaroon ka pa rin. Pag upo mo, isinasabog mo pa rin yung mikrobyo. You can just imagine pag umumong ganyan, ang laki ng daloy ng mikrobyo. Kaya pagka nalanghap yan ng bata, which is most dangerous sa mga bata at matatanda, lalo na yung walang immunization, yun ang nakakatakot magkaroon ng sakit. Ang mga bata kasi ay kailangan nating immunize para hindi magkaroon ng pertussis. Sabi ko nga sa inyo, sa practice ko of about 40 years of pediatrics, wala pa akong nakikitang pertussis. Kasi siguro sa kinakalagayan kong mag-practice, lahat sila ay nakabakuna. Pero meron pa rin iba na nagkakaroon ng pertussis sa community. Doc, ngayon nga po ay nadeklara na ng pertussis outbreak dito sa Quezon City dahil sa dumadaming kaso po. At meron nga pong nabawian na rin po ng buhay dahil sa sakit na ito. Bakit po nakamamatay itong pertussis? At kung kasama po ito sa routinary vaccination ng mga kabataan o bata, baby, bakit merong outbreak na ganito pa rin? Yung kasing tanong mo kung bakit siya namamatay, kasi sa kakaubo na gano'n, hindi nakakakain, humihina ang resistensya. At usually, yung mga namamatay na batang ganyan, yung mga sanggol, yung mga maliliit na bata. Kasi wala silang masyadong immunity, wala silang masyadong pananggalang sa katawan. Pagkatapos, bakit nagkakaroon ng ganyan? Kasi tinatamad siguro magpa-injection ang mga tao. Meron po niyan sa health center. Kasama po niyan yung sa DPT. Meron din po niyan yung private practice. So yung mga bata 2, 4, and 6 months old ay kailangan magkaroon ng basic na immunization. Huwag niyo pong kakalimutan yan. Kasi nakakamatay po yung pertussis at nakakaawang sanggol, bata, o kahit na matanda magkaroon ng pertussis. Okay, meron po bang komplikasyon na maaaring idulot ito? Halimbawa yung, doktora, pneumonia at iba pang mga sakit na may kaugnayan sa ating baga? Hindi ko nakuha yung tanong mo, ano yun? Again, meron po bang iba pang may iba pa po bang komplikasyon na maaaring idulot ito, ma'am? At hindi ka nakakakain, nagmamalnourish ka, tapos basta ang komplikasyon yun sa baga. Pagka nagkaroon ka ng komplikasyon sa baga, ibig sabihin, hindi ka na makakain. Talagang chances are magkaroon tayo ng mortality regarding that. Pero sinasabi ko nga, konting-konti na lang ngayon, yung sinasabi nyo, dehydration, nagkakaroon ng convulsion kasi nilalagnat ang mga bata, nagkakaroon ng brain damage because of lack of oxygen. Pero bihirang-bihira na sa ngayon ang nagkakaganyan because of pertussis kasi masipag naman ang gobyerno natin mag-injection kung meron tayong pang-injection. At kami rin sa private practice, nag-i-injection kami niyan. Napakahigpit namin kasi gusto namin mawala na yung whooping cough na yan sa buong Pilipinas. So, Doc, ang nakakatakot dyan, less than 2 months old na nagkakaroon. At yung mga buntis, kasi mahina pa ang kanilang resistensya. Alright, Doc, is it safe to say na babalikan ko po yung tungkol sa outbreak ha, is it safe to say na kapag more than 2 years old ka na, hindi na tayo dapat masyadong mabahala tungkol sa outbreak na ito at hindi na kailangan magpabakuna po ulit? Ay, kung halimbawa may outbreak, kailangan tayong magpabakuna kasi 2 years old ka na, kailan pa yung last bakuna mo? Probably when you were 6 months or less than 1 year old. So, kailangan ka nang mag-booster. Yun yung tinasabi naming booster. Kailangan nag-booster tayo dyan. Well, Doktora, ano po ba yung mga dapat gawin para maiwasan po ito? Una-una, pagka basic lang yan. Pag umuupo tayo, magtakip tayo ng bibig. Pagtapos yung pinagtakipan natin ng bibig, panyo yun, wag mo kung saan nilalagay. Dapat may receptacle tayo or plastic na lalagyan ng panyo or tissue paper. Kasi pag kinalat mo yan, ay wala, sasabog din ng mikrobyo. Pangalawa, para maiwasan mo yan, magpabakuna. Tingnan mo kung yung may mga matatanda tayo na ang tigas kasi na hindi nagpapabakuna.
pwede pa din po natin pabakunahan kahit minsan lang ng pertussis vaccine o kahit na DPT vaccine kasi doon po yung nakakabit sa DPT. Hindi lang po bata ang binabakunahan, dapat din po yung matatanda. At kasi yun din pong ating mga nagbubuntis. Kasi kung minsan po, pagka nagbubuntis at nagkakaroon ng pertussis, nagla-labor po sila agad kasi sa kakaubo. Ayan, ingat po tayo mga kababayan sa sakit na ito. Again, maraming salamat po Dr. Cynthia Cuayo Wico sa pagbibigay ng libreng telemed para sa ating mga ka-RSP. Maraming salamat po. Maligaya kaming nakakatulong. Salamat po. Salamat, Doc.